Good evening, Michelangelo. This is again your day 16 of the Copico Cup Camarines Sur, brought to you by Congressman Sanlico at mga Copico Party Katawag na, kasurog pa. We welcome you all once again inside the Municipal Covered Court of Sipuco for our second and last game of the day matchup between Team Del Gallego versus Team Sipuco. For the starters of both teams, let's first start with Team Del Gallego. And point guard, number 17, Junel Sangaran. And shooting guard, number 15, Russell Batanlayos. And center, number 16, John Carlo Mira. And forward, number 8, Andrew Sarmiento. The other forward, Pablo Legaspi. Jumel Legaspi. And for the starters, for Team Sipuco. And point guard, number 9, Mark Alvarado. And shooting guard, number 0, Rick Luces. And center, number 15, Harry Navarasa. And forward, number 8, Rico Saludo. And forward, number 16, Joshua Cortez. And officiating officials for this ball are Crew Chief Ronnie Malenisa, Umpire 1 Edgar Faraon, and Umpire 2 Russell Putin. This is your Copico Cup, Camarines Sur, Atito. There goes our arena announcer, Coach. Yes, Coach Paulo Binyas. And yes, nagbabalik po kami ni Coach Ruben Azur. Ito po si Kapa Morgan saying magandang gabi, Pilipinas. Hello world. And syempre pa, Diyos maray na banggi, mga kasurog. Live na live pa rin po tayo dito sa Sipocot Covered Court para sa ating doubleheader for our day 16 ng ating elimination round ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Atin to. So, ito partner, mainit agad yung pasimula ng both teams. Oo. At rinig mo kaagad ang hiyawan ng home crowd dahil unang puntos ay ang mga nakaputi at pula na ang home team si Pocot. At ito, after that attempt from the opposing team, ang number 4 na si Jumel Legaspi ng Del Gallego, ayan na, missed uli. On the part naman ni Russell Balanlayos. Sayang yun, partner. Libre sana siya doon. Pero hindi pa nakapuntos. Pero ganun pa man, meron ng dalawa ang Del Gallego at merong tatlo ang si Pocot. Loses, launches a triple. Yes! Talagang mainit. 2 out of 2 ang kailang 3-point attempt, partner. Sanggalang, din si Tumira. Mira, pumukol ng 3! Ginantihan, partner, umuulan. Oo, umuulan ng 3. Ng 3 sa unang parte ng ating bakbakan laban between, again, si Pocot at ng Dayo na mga taga Del Gallego. Yes. Sanggalang, may tanga ng bola. Nakita ang kanyang kakampi sa unahan pero hindi nasalo dahil nandun si Luces. Deflecting that shot. At nandito yung mayor ng Del Gallego. In full support ng kanyang team, si Mayor Melanie Garcia. Yun, ayan, madam. Happy po. Good evening. Oo, talagang makita mo yung napakagandang smile ni Mayor Melanie Garcia. Once again, ng Del Gallego. So, ito partner, ang story na ito. Para sa naman yung kanina. Partner, although yung home court tayo, home court yung si Pukot. Pero nakita ko sa bench, dadalawa. Oo. Mukhang delikado tayo dyan, partner. Delikado pagka ganyan dahil talagang kulang sa tao. As you can see from here, pati yung coaching staff parang wala pa sila. Wala pa. Baka na-traffic. Baka na-traffic lang. Baka mayroong mas importanteng mga pinag-attendan. Pero who knows, baka maya-maya nandito na rin sila. Itong home team
na si Pokot ay wala pang panalo, partner. 0-2. Ayan, natalo sila sa unang laban nila with Dragay at sa pangalawang laban yung Kabusaw na ito yung mga naglaban kanina early sa unang matchup natin at both ng mga teams na to ay nakatalo dito sa home team na si Pokot. Pero partner, alam naman natin na ang si Pokot is one of the powerhouse dito sa District 1 mapagtungkol sa basketball. Actually, the last tournament, yung Aguila Cup, sila yung nag-champion dito sa district na to. So, siyempre, partner, yung pride ng champion, lalabas yan. So, tingnan natin kung ngayong game na to lalabas. So, nandun yung reputasyon nila. In the meantime, inilabas na, partner. Inilabas na nila Barosa ang kanyang tira. Yan, close range shot after the offensive rebound. Pero ito na si Sanggalang acting as the point guard for Del Gallego. Legaspi launching a 3-point shot. And that's Jomel Legaspi for Del Gallego. Partner, mainit lahat, partner. Grabe. Siguro mga isa o dalawa pa lang na mintis. Both teams. Grabe. Both effective sa 3 points. Ito, tatlo na. Del Gallego, Sanggalang, misses that shot. Nabarosa gives it to nobody, but Cordes trying to save that one. Pero wala na, too late, the hero. Kaya mapupunta ang bola sa mga taga Del Gallego. Partner, nangyari yung turnover na yun kasi nakaset yung depensa, pinupersa pa rin nila. Actually, partner, pag sabi ko, pag kulang kayo, dapat you must play deliberate. Kasi unang-una, prone to turnover. At the same time, mapagod kayo. Anong tatagal yung fourth quarter to? Hindi lang first quarter ang laban ng basketball, partner. Tama. 4 na quarter yan. At ayun, pumuntos na itong si Glory. Kenneth Glory. Ang napakagandang apelyido. Tinanong ko nga sa kanya, yan ba talaga yung spelling ng pangalan mo, Glory? Sabi niya, yes sir. Sabi ko, bakit? Siyempre, English word yan eh. Sabi ko, ano ba, may lahi ata. May lahi ba kayong foreigner? Sabi niya, wala naman. So, ganun lang talaga. Glory. Kenneth Glory kanina. And dito naman sa kabilang banda, nakascore naman itong si Saludo. Rico Saludo para sa kapunan ng si Pokot. At eto na, to complete the 3-point play. Nasa free throw line siya ngayon. Ito si Saludo, gusto ko yung type of play, game niya eh. Napaka-basic lang, napaka-minimal effort, pero very effective sa ilalim. Walang mga masyadong fancy moves. Parang si Alvin Patrimonio, yun naalala ko sa kanya sa laro niya eh. Yung mga kapanahonan, mga dekada 90 sa pro league natin dito sa Pilipinas. Alvin Patrimonio is talagang isa sa mga di-kalibreng forward. Correct. Noon kasi sa height na 6'3", talagang power forward. Power forward na siya noon. Okay, we have a report now from Miss Cassandra Seton. So sige, eto na. Pakinggan natin ang magandang tinig mula sa napakagandang dalaga na si Miss Cassandra Seton. Cassandra, come in. Magandang gabi, Coach Rowan and DJ Morgan. Magandang gabi, mga kasurog. Muli ako si Cassandra Seton, ang inyong makakasama at inyong tagapaghatid balita sa mga kaganapan mula sa courtside. Nasasaksihan natin ang last game ngayong gabi, Team Del Gallego versus Team C. Pokot. May isa ng panalo at isang talo ang Team Del Gallego at ngayon ang ikatlo nilang laro laban sa Team C. Pokot. Ayon kay Coach, natalo man sila sa pangalawang game, nakapagbigay naman sila ng magandang laro sa kalaban. Kaya naman sinisigurado nila na makakabawi sila ngayon at mas pagbubutihin nila ang kanilang opensa at mas palalakasin pa ang depensa. Umaasa naman si Coach na maiiwasan o mababawasan na ng team ang turnover at foul trouble. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Maraming salamat, Ms. Cassandra Seton. What do you think, Coach Ruru? Yun, partner. Sa report ni Cassandra. Partner, actually dun sa nakapokus ako dun sa Del Gallego. Sabi ni Coach, para yung pinaka-idea is yung gigil nila yung last game kasi parang gusto nilang ipanalo yun eh. Ngayon parang ito yung pagkakataon para bumawi tayo. So nakita naman natin high intensity, parang first quarter pa lang tayo pero yung laro pang fourth quarter na. Yan na naman si Kina. Kanina nakascore na din siya in transition. At yun, so parang two consecutive shots for that guy, that number 5 guy ng Del Gallego na si Johnny Del Quina.
Ayan, both teams battling for the rebound. Nakuha ni Sanggalang. Nakita ang Rumaragasa, nakakampi. Na si Jomel Legaspi. Using Partner. his right hand with a layup. Yes. Partner, alam ng Del Gallego na kailangan nilang takbuhan. Oo. Pag tinakbuhan nila, medyo may hirapan ditong si Pukot. Alam nila ang kanyang advantage. Pero, oops. Yun lang. And yes, nagbabalik po tayo after that very short public service interruption. Yan. Ayan, matapos ang pa-counted nitong si Rico Saludo. At right now, as you can see, nasa free throw line siya para kumplituhin ang 3-point play opportunity. At ayan, that tied the ball game. Coach Ruro, tabla tayo, 18 all. Tama yan. Bakit tabla ang score natin? Partner. Mukhang mas mabilis tumakbo ang mga taga Del Gallego, kulang ang mga taga Sipokot, pero ganun pa man, tabla tayo. Partner, sabi ko nga, iba pa rin pag naglalaro ka. Nasa harap ng iyong home crowd, kadagdag energy yan, partner. At the same time, alam nila na kailangan nilang all they have to do here is to survive. So talagang kinokontrol nila yung momentum. Di sila masyadong sumasabay sa takbuhan, pero they exert their effort sa depensa. At the same time, they go deliberate sa kanilang offense. Doon dapat talaga gagawin. Deliberate dahil alam nila na delikado sila dahil wala pa silang panalo. 0-2 po ang Sipokot. Kaya siguro isa pa yon sa mga nagmo-motivate sa kanila. Kaya early on ay hindi sila talaga nagpapaiwan sa kalaban. Pero eto na, humaharurot naman ng Del Gallego. All of a sudden, nakascore ng bali 5 points. So 23-19 po yung score natin. Rico Saludo, nakita sa ilalim si Navarrosa. Uy! Bahagyang natapal. Eto na naman. Wala yung layup na yon. On the transition play, Rico Saludo, binigay sa kanyang nauunang kakampi, Cordis. Oy, itong si Cordis, ito yung merong signature shot na high looping, high flying floater. Kung ako coach ng Del Gallego, partner, magtatayamot ako kasi imaginein mo, kayo yung mas marami. Kayo yung wala mang katao-tao sa baba. Diba? Tama. Tatlo yung Sipokot dun. At yun na nga ata, narinig tayo.
Oo. At yun, Si Pukot, partner. meron tayong timeout na itawag ng mga taga Sipokot at 1 minute and 51 seconds remaining sa ating opening quarter. Ayan, breather, and at the same time, siguro ito na yung time para mag-huddle up sila and think of those things na dapat nilang gawin para hindi umalagwa ang lamang ng kanilang katunggali ngayong gabi na mga taga Del Gallego. Oo, partner. Actually, ito more on breather to talaga, partner. Kasi sa kabila, alam nila na pag nag-time out sila, makakapahinga pa to. Oo. Yung Del Gallego. Diretso lang nila. Mga technique yan ng mga coach eh. Oo. Kahit yung momentum di sa kanila, di magta-time out yan para mapagod talaga. Although ngayon may nakita ko, may dumating na bago dito sa panig ng Sipukot. Kaya 8 na medyo good number na yan. Oo. May laban na, kumbaga. Oo. Anyway, itong mga taga Del Gallego, sila yung mga nasa pinakadulo ba ng boundary na yan. boundary ba? Oo. And susunod na yung Camarines Norte na, no? Cam Norte, Quezon Province. Oh. The meantime, yun, nakascore si Mira in transition. Ganda nung fast break opportunity yun. Wala man lang kadibay depensa. Yes, very basic, partner. Yun ang gusto ko, fundamental. Pagkakuha ng bola, outlet pass, one dribble, outlet pass. Kasi sabi ko nga, mas mabilis ang pasa kumpara sa takbo. Tama ka dyan. Kung mag-dribble ka, mahahabol ka. Pero may pasa mo yan, kahit sino pa kabilis yan, di mahahabol ang pasa. Tama. May natutunan na naman ako sa iyo ngayong gabi. O nga naman, why take the risk of dribbling too much while pwede mo namang ihagis na mo na. kung mayroon ng taong bakante sa unahan. Ito na, tumatakbo ang mga taga Sipokot. Cordis to John Paul Nagrampa. Ito, Cueto to Mira. Oops. And that's Joned Delquina mula kay Mira ang tirang yon at na-foul siya. Ito, partner. Actually, kung walang gagawing adjustment dito yung Sipukot na lalo sa transition offense ng Del Gallego, mukhang mangyari naman yung nangyari ng first game. Kasi, partner, talagang open yung transition. Lalo yung mga outlet. Pag mga ganong, partner, ang pinakasolusyon dyan, doon sa outlet pass, yung sino yung outlet passer, dapat may tao na, pressure na yon. Kasi kung pabayaan mo lang, makaka-outlet pass talaga yan. I think umpisa natin sa roots. It is the rebounding, the defensive rebounding ng kagaya niyan. Rebound Correct. naman. Ang maganda dito sa Del Gallego at masasabi nating unique. Kasi yung rebounder nila na acting as a center, pero pagdating sa offense, siya yung point guard. Yes. Itong Sagalang. Magaling yung Sanggalang. Oo, Sanggalang. Ayan. Battling for the rebound na naman. Pero this time, natawagan ng foul itong si Junel Sanggalang. So, dapat ang dyan, kaya yun ang sa tingin ko advantage, coach, kasi yung nagre-rebound na si Jonel Sanggalang for Del Gallego is a good passer kasi natural point guard siya. Point guard siya. Oo. So kailangan mayroon dapat dyan, kumbaga defensive adjustment na pag nakuha ni Sanggalang rebound, may mag-pressure na. So tama yung ginawa ni Rico Saludo na talagang binakasot niya. Or, talagang pinersa din niya itong si Sanggalang na mag-commit ng foul while battling for the rebound. Ayan, as you can see, Sanggalang yung may dala ng bola. Point center, partner. Point center. Mira, balik kay Sanggalang. Ayan naman, Sanggalang. Dished it out. Wala. Pero nandun siya for the rebound. And, yun na. Yan ang nagtatapos po ang ating unang quarter para po sa match-up natin ngayong gabi. Second match-up between Sipokot and Del Gallego. Nakaka-home court po itong kupunan ng Sipokot, pero nalalamangan po sila ng 7 ng Del Gallego. Partner, actually, karamihan doon yung puntos na nung first quarter. May kinalaman ni Sanggalang doon. Yung mga outlet pass niya talaga, very pinpoint na from rebound to outlet passes.
nako-convert into points para sa kanila. In a span of 3 to 4 seconds, andun na yung bola. Oo. Yun nga sabi mo wala nang masyadong dribble. Kasi nga, natural point guard itong si center nila. Oo, point center. Oo. So, napakasarap niyan kung may ganun kang player sa yung team. So, sa kabilang banda naman, sa Sipocot, talagang inaantay din natin na pumutok yung kanilang mga key players kagaya ni Joshua Cordiz. Si Cordiz, kailangan yan. Kailangan niya nga tumulong dito ngayon sa scoring output. Tama. Pero tingnan ko nga, masyado pang maaga. Sabi ko nga, mayroong mga diesel na player Tama. Napapainit muna. Papainit muna. Yan na nga. Ayun. Loses. Was fouled while driving to the hoop. So, actually partner sa yan sa sinasabi natin, atakihin mo kasi para at least paano tumigil yung tempo. Pero at the same time, nakakapagod din kasi bumangga na bumangga. So at the same time, kumbaga, may tool din yan sa body mo. Pero sabi ko nga, it depends on your conditioning na rin. Kasi sabi ko nga, lalo kung kayo ang konti, babangga at babangga ka pa, makakapagod. Talaga. Ang pinakamagandang solusyon talaga yan, coach. Kumbaga, be efficient sa kanilang opensa. Hanggat pare, konting bangga, pag open, take the shot. Tama yon. Kasi pag once, tulad kanina, nagipagbanggaan, although naman kasi mga natural na big man yun. Pero yung mga big man sa kabila sa Kabusaw, mga napagod din. By fourth quarter, wala na. Tumirik na rin Tama. So, tingnan natin dito. Kasi ito sa kabila, mukhang mga guard-oriented din partner Oo. dito sa Sipocot. Mateo launches a triple. Yun ang kailangan nila, partner. Yun. Talagang kailangan nila yon. At this very point in time. Ayan, dalawa na lang po ang kalabangan. Bulago to Glory. Nahirapan doon. Ito na si Nagrampa. Rarampa for 2 pero wala. Mayroon siyang nasungkit na foul instead of those 2 pointers. Actually, partner ang ganda yung ginawa yung Nagrampa. Akala ko lilipad na Parang pinekin niya Merong mga ganun talagang tira ngayon yung mga ganitong mga players natin. Kaya nakakuha ng foul Biglang sinide-step niya Oo. Nung kapanahonan ko, bihirang may tumitira ng ganyang mga Pinoy step na yan. Bulago na, may tanga ng bola. Siya na ngayon ang magpo-point guard. Bigay kay Sanggalang, lulusot. Finds Glory! Wala. Pero muntik na makuha ni Cueto. Pero ayan na, nasa mga nakaputi na ang bola. Nagrampa! Binigay kay Mateo. Mateo was blocked. Pero nasa kanya pa rin ang bola. Binigay sa paparating na kakampi na Barosa. Wala. And the ball went out of bounds. It will be Del Gallegos ball. Yun, partner. Yan, time out na. Napa-time out na ang Del Gallego. Del Gallego. Kasi siguro naisip nila, kumbaga, di na rin magte-take effect yung strategy natin. Kasi marami na yung Sipocot. Oo, marami na. Yung momentum nasa kanila na gawin na natin yung dapat. Marami na silang options. Nagsidatingan na, partner. Meron ng rotation talaga ng may players. rotation na yan. So, di na pwede yung strategy na huwag tayong time out para mapagod. Ayan na, kompleto na yan. Pwede na yan. That is now a normal rotation. 10-man lineup. Tama. So, ito na yun. Kailangan yung strategy nila, talagang dapat gawin na nila, yung mga game plans. So, we will see kung yun na nga, ma-execute nila properly ang kanilang mga pinagplanuhan at gustong gawin sa larong ito. Both teams were talking about Del Gallego and Sipocot. Del Gallego na may tanga ng bola. Mira, nahihirapan dahil sa depensa at na-foul doon si Nagrampa and who readily admits na siya yung nag-commit ng foul. Glory, balik kay Sanggalang. Naghahanap ng
Buelo, tumira with a floater. Wala. Nakakuha niya yung rebound and a putback. Yes for Junel Sanggalang. Partner, lahat na ginagawa ni Junel Sanggalang. Oo. Rebound, passing, Oo. scoring. Grabe. Orchestrating the play Yan, for his team. Yes. Gaya niyan. Pero, Lahat partner ginagawa na, sayang lang di na-convert ng kanyang mga kampi. oo. On that particular sequence, hindi na i-shoot ni Jumel Legaspi. Pero may option na si Sanggalang doon to make the shot kasi Oo, medyo open na eh. may clearer look siya sa Oo. tingin ko kasi si Jumel papunta sa baseline at Correct. medyo mahirap. Pero ganun talaga, may mga ganong instinct ang Yes. point guard eh. Point guard talaga. Oo. Point guard mentality. Fast Oo. first eh. Oo. Kumbaga sabi niya, mas komportable ako na pumasa sa Oo, ganitong tama, pagkakataon. Kung may mga mahiyain pumasa, may mga mahiyain namang tumira. Tumira. Dapat balanse lang. Balanse. Oo. Wag naman yung walang hiya kasi iba naman yun. In the meantime, Cueto nasa free throw line. Wala yung pangalawang tira. Na-rebound ni Cordis. Cordis na umaytangan ng bola. Binigay kay Nagrampa. Nakita sa kabilang banda. Itong kanyang kakampi na si Alvarado. Binigay kay Mateo. Mateo jumps. Wala. Ito na naman. Si Sanggalang na naman ang mga hawak ng bola for Del Gallego. Binigay kay Cueto. Dire-diretso. Pero sabi niya, wala. I-drop ko to. Oops. Partner, nahihirapan na yung opensa ng Del Gallego kasi na-check na rin ito yung Sanggalang eh. Tingnan mo, pinipressure na agad siya. Pero yun, naka-outlet na naman, partner. Yun, Nice one. Pag naka-outlet talaga, partner, automatic. Nice one. Nice dime for Legaspi. Pasa kay Cueto. Nagrampa. Cordis for 3. Wala. Wala pa, Eto partner. na. Tumatakbo si Mira. Nakita ang kanyang kakampi. Yes, high in the Na sky. si Jumel Legaspi. That's a good play. 6 na naman po ang kalamangan ng Del Gallego. Kasi partner, in terms of kung tingnan mo yung mga physique partner, parang mas mabilis tong Del Gallego. Kaya talagang kailangan na tama yan, tinatakbuhan nila. Yun, outlet na naman, takbuhan na naman niya, partner. Yung tirang yun na 3-point shot ni Mateo, that could have been another fire extinguisher Oo. para sa kanyang kupunan. Pero it came a little bit short. Kaya yun, may time out tayo. Ayun na nga, si Pokot na naman ang tumawag ng time out at 6 minutes and 22 seconds remaining sa ating second quarter. 29 si Pokot. Umahabol ng 6. So, Dahil Del Gallego 35. yes. Ito partner, yun lang. Kailangan nilang pag-usapan dito on how to control the outlet passes. Kasi automatic talaga eh. Mabilis masyado eh. At gumugugol lang ng I think 3 to 4 seconds. Pero pag napigilan naman nila yung transition na offense ng Del Gallego, actually, di naman nakaka-score basta-basta yung Del Gallego eh. So, yun lang dapat nilang i-prevent. Yung transition defense lang nila, yung sa tingin ko din, kailangan nilang paigtingin. Correct. Kasi aminado tayo na medyo dehado sila when it comes to defensive rebounding. Kaya nga nakakapag-outlet pass, nakakapag-transition play itong Del Gallego. So, I think transition defense na din. Tama ka na dapat makontrol nila yung transition play, yung mga outlet passes. Ang kagaya niyan, sila na naman ang may tangan ng bola. Nagrampa! Wala! Challenge yung depensa ni Sanggalang doon. Napangiti na lang si Sanggalang. Aba, itong malait na mamang to, china-challenge ako. Very good yun. Kasi talaga mayroong open lane, diretso mo na. Kahit matapal ka doon, that is a good shot pa rin. Oo. Mas mabuti na yung mag-attempt ka kaysa Wala. mag-turnover ka. Correct. Alvarado, paikot-ikot sa top of the key. Loses, pumukol ng 3, short ng konti. Na-rebound ni Rico Saludo. Saludo kami sa'yo dahil pinaikot-ikot mo pa ang bola sa rim. Ito si Saludo, kailangan talagang magtrabaho. Kasi kung mapansin mo ito yung Sanggalang, medyo ilag sa kanya eh. Pag nakuha yung bola, parang di na nga siya didepensa ng maayos eh. Kaya kailangan magtrabaho siya.
Ito, partner, naka 3 point na naman. Oo, si Mira. Just launched a bomb for Del Gallego. Cordiz. Wala yung tirang yon. Ito, takbuhan na naman ito, partner. Ito na, Mira na naman. Tumira Back to ng back ba? tres. Wala. Nandun ang kanyang kakampi na magaling sa rebound, magaling sa pasa. At nandun naman ang magaling sa tira na si Jumel Legaspi for that 2-pointer para sa Del Gallego. Sakto. Oo. May magaling pumasa, may magaling tumira. Oo, yan. At doon naman sa kabila, may magaling pumaul. Yun Counted lang. Tama ka dyan, para makumpleto. May magaling pumaul. Tingnan na lang natin kung magaling din magpa-shoot sa free throw line. Itong magaling tumira na si Jumel Legaspi. Correct. Yun, sabi niya, magaling talaga ako. Okay, susubukan naman natin ang galing ng Sipokot right now dahil meron sila yung merong possession ngayon with Alvarado bringing the ball. Gives it to his teammate. Oops, loses, nawala yung bola sa kanya. Mira for the layup. Inurasan ko, partner, 1.5 second. Oo. Ganun sila kabilis. Ganun kabilis. Tumira, si Mira. Oo. Alvarado now. May bagong pasok tayo para sa si Escobedo ng Sipokot. Ayun na naman! Oops, may foul doon. Natawag. Ayan. Si Escobedo, yung bagong pasok. Bagong pasok. Napakilala agad. Oo. Sabi niya, present ako. Present. Ayan, nasa free throw line na naman si Jumel Legaspi. 10 na po ang kalamangan. Medyo lumolobo na ng konti ang lead nitong Del Gallego. Ito, partner, kailangan dito sa part ng Sipokot. Medyo mayroon ng mag-assume muna ng coaching role. Kasi medyo disorganized sila eh. Dahil wala yung coaching staff nila until now. Wala talaga, pa. kahit sino from the coaching staff wala. Kailangan meron na muna dyan. As coach. They're on their own. And Cordiz is on his own. Yun making his own version of a 3-point shot. Nakapapuinit na ba, partner? Oops. And at the end of the at the other end naman, na-foul siya after that successful 3-pointer. Sabi nga, maganda yung ginawa mo doon sa kabila, pero mukhang binawian mo naman. Oo. Doon sa kabila naman. Hindi kagandahan. Pero at least he tried na talagang depensahan yun. Kasi easy 2 points yun. Oo, tama. Sabi ko nga minsan, ang foul is depende rin sa foul. Meron kasi partner na foul na ayun, okay yung good foul yun kasi pag-easy 2 points na. Meron naman foul na unnecessary. Yeah. Nasa na, let's say for example, mag 24 shot clock na or 14 second shot clock, biglang final mo pa. Sayang yun. Pero yun, di sayang. 2 consecutive 3-point shot from Cordiz. Partner, mukhang nag-iinit na. Oo. Tingnan natin kung magtutuloy-tuloy ang init na yan na ipinapadama ni Joshua Cordiz para sa kupunan ng Sipokot. Loses, almost losing the ball. Alvarado. Ayan na naman si Cordiz with that high-looping, high-flying floater. Legaspi, Mira, stops and pop. Yes! Ang gandang tingnan ng kanilang transition offense, partner. Ganda ng short stop nitong si Mira. Oo. Magaling tumira si Mira. Alvarado, let's take a look at Loses now. Ooh, what a shot! Loses, scooping, shooting, and making that 2-pointer para sa Sipokot as we have this break now. Time out muna uli, partner. Ano kaya ang sasabihin ng mga coaches? So both ng mga teams. Partner, ito sa Del Gallego. Time out eh. Actually, ang concern dyan ni Goats, tinuturo niya dito eh. Yung depensa, lot open eh. Yung tira ni Cordiz, 2 beses yung 3-point, open yun. Tapos yung driving lane kay
yung point guard nila, Si dito Luces. si Luces dito sa kabila, is very open. So, hindi pwedeng mananalo ka lang dahil sa opensa. Kailangan magtrabaho rin sa depensa. Yan, Yun ang tama. concern doon ni Coach. Kaya tinuturo niya talaga yung dito sa part na to, dito sa may kanilang defensive part ng court. So, on those last sequences, nag-lapse yung defense nila, kaya naskoran sila Correct. nitong si Pokot. So, ngayon, siyam na lang po ang hinabol ng home team natin. And right now, it's Sanggalang na naman ang may tanga ng bola. Orchestrating the play for Del Gallego. James Tumira. Mira. Binigay kay Glory. Balik kay Mira. Napakaganda ng jump shot nitong young man na to. Actually, siya ngayon ng kumbaga buhat mode dito sa Tama, second tama. quarter, si Mira. Kailangan at tumira ng tumira itong si Giancarlo Mira para sa kanyang team. Sabi nga, pag mainit ka, tumira ka. Oo. Pumording yun eh. Pero hindi niya ginamit. Talagang very accurate. Dinirekta niya sa rim. At ayan, nakuha niya pa yung rebound. Pero naagawan siya nitong makulit. Abangan natin yung sa highlights, partner. Oo, one of the best plays Oo. for this week. Yung tirang yon ni Giancarlo Mira. Ito na, si Sanggalang. Isang galtaga, natural talagang point guard, partner. Obvious. Mira naman, tumira ng tres. Wala. Ano kaya kung naipasok pa yun ni Mira? Ay talagang grabe na. ang bihira na yung pinapakita niya. Kung may best player ng first half, siya na. Oo, tama. And early on, masasabi natin na he's one of the best candidates para sa ating kasurog player of the game mamaya. Pero matagal pa po yan dahil nasa second quarter pa lang tayo. Pero last 4 seconds na lang ang nalalabi. Wala yung tirang yun ni Luces. At doon na din magtatapos po ang ating unang half ng tapatan ng home team na si Pokot and Del Gallego. Del Gallego enjoying the lead of 15 points as we end our first half. Ito po ang Ako Bicol Cup Camarines Sur elimination round happening here live na live sa si Pokot Covered Court with yours truly, Kapa Morgan and Coach Ruben Azur. And ito po yung hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol party list. Tabang na, kasurog pa. Magbabalik po kami.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol. Tadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Ayan, balik na po tayo dito sa ating game. Oo. So, ito nga, sa ating third quarter, lumalamang ng 15 points ang team Del Gallego. So far talagang ginagamit ng Del Gallego ng advantage, yung number advantage sila upang makakuha ng ganitong kalamangan. So ito nga, pagsisimula, ako ulit si Coach Ruru, ang inyong analyst, at syempre kasama natin si Kapa Morgan. So ito, so far, ito nga partner, si Sangga lang talaga, is a natural point guard sa luxury dito sa Del Gallego kasi sentro nilalaro niya sa depensa, pero at the same time partner, he is playing point sa offense. Ayun. May importante lang tawag kanina. Alright, sige. So, back to the ball game nga tayo dito. Nakapuntos na ba ang both teams? Wala pa, pero yung nga, medyo sabi ko, yung luxury na mayroong kang Sangga lang na playing point sa offense, pero sa defense naman, is playing center. Yan ang luxury of having that kind of a player, di ba? Yes, oo. And right now, eto na, si Alvarado for si Pocot Nabarosa. Yes! Oh. Dire-diretso. Talagang sabi niya, I need to step up at kailangan kong buhayin ng aking buhayin ng dugo ng mga kakampi ko. So yun na nga, napakagandang effort yun ni Nabarosa. Partner, siguro kung mapansin lang talaga ng si Pocot dito na yung depensa ng Del Gallego, yung mga big man nila, hindi sumasabay. Dapat samantala nila yun, pukpukin nila yung ilalim. Tama. Hindi sumasabay yung depensa ng Del Gallego Pero sa last play natin, nakita natin yung love for glory. At puntos yun. Pang-glory talaga yung galawan. And yeah, ito yun. Yan na. Yes. From, parang Sanggalang. Sanggalang. And yun. Kita nyo. Kahit sa anggulo, napakaganda. Gandang play. Anyway, kasama niyo pa rin po si Kapa Morgan and Coach Ruen Asur. Yes. As we take a look at those previous plays as we start our second half ng ating mainit na tapatan ng Del Gallego at si Pocot dito sa kanilang sariling court. And right now, may sarili din tayong courtside reporter. Ayan, eto, may kasama siya. Sino kaya magiging kasama ni Miss Cassandra Seton? Ating alamin, Miss Cassandra, come in. Ngayon ay kasama ko ang isa sa coaches ng Team Del Gallego. Coach, magandang gabi po. Coach, napapansin natin na masyadong dikit ang score ng team sa kalaban kanina. Ngunit ngayon, paunti-unting lumalamang at lumalayo na nga ang score. With that, ano po ba sa tingin nyo ang dapat pa nilang gawin para maipagpatuloy nila ang momentum at mas lalo pa nilang mailayo ang score? Good evening po sa inyo lahat. Siguro para ma-maintain namin yung lead, kailangan tuloy pa rin yung pass break play namin. Then mag-penetrate sa loob dahil medyo advantage kami sa height. Yan, Coach. Salamat po. We are currently live po. Baka may gusto kayong batiin o message o may gusto kayong i-shout out. Go ahead po. Binabati ko po ang aming pinamahal na mayor, Honorable Melanie Barrientos Garcia. Ganon din po yung aking misis kasama yung aking bunsong anak. Enjoy kayo sa panonood sa mga taga Del Gallego. Sana manalo tayo sa game na ito. Thank you very much, Coach, and good luck po to your team. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Cassandra Seton. At yun na nga, partner Ruen, anong sabi ni Coach Gayanelo doon? Sabi niya ko, sasamantayin daw nila yung kanilang athleticism at the same time yung kanilang height advantage. At talagang, kumbaga, ipo-force nila yung game. Yung fast break, yung fast break plays nila, ipagpapatuloy nila. Correct. Ang maganda doon alam niya
na nakaka-advantage sila when it comes to height. Kaya alam niya yung strength niya kontra sa struggling na kalaban na si Pokot. At ayan, oops, muntik na yon na maging transition na offense uli for Del Gallego. Pero sa kabilang banda, eto, nakakonekta si Navarrosa sa ilalim. Yun parte na ang gusto kong bigyan ng emphasis doon. Pag nakuha yung bola ng Sipukot sa ilalim, halos hinahayaan na lang ng Del Gallego eh. So dapat makita yan ng Sipukot na pwede lang gawing advantage yan, lalo sa fourth quarter. Na hinahayaan naman. Oo, sayang yung napagagandang tirang yun ni Alvarado. And sa ngayon, ito na si Glory, may hawak ng bola, binigay kay Mira. Mira, inantay si Sanggalang. Sanggalang, balik kay... Oh, well, that's Laudit. Anyway, Laudit is from the bench at kanina nakapukol siya ng 3. Oo, kanina. While nag-interview si Cassandra. Sanggalang now in heavy traffic because of the defense of Alvarado. Actually, is being, talagang ginugulo siya nitong si Alvarado. Ito si Sanggalang parang may formal training talaga to, partner. Hindi mo makukuha yung ganung instinct sa pagdidribble kung wala ka talagang training dyan. Oo. Magandang pangsabak to sa mga malalaking team si Sanggalang dahil at his height siguro mga nasa 6'2" yan. Very natural eh. Magaling sa dumala ng bola, magaling mag-orchestrate ng mga play. Rebound. Magaling sa rebound. Pero medyo may nakita akong kahinaan sa game niya. Medyo takot siya sa bangga. Umiiwas siya, partner. Yan dapat ang pa niya sarili niya na siguro talaga dun siguro sa ibang liga yung nilaruan, talagang pure guard siya. Pero pag dito sa atin, kailangan laruin niya. Yung pagka-big man niya. Pagka-big man or depende. Dito sa atin kumpleto eh. Pwede kang mag-guardia, depende sa pagkakataon. At pwede ka rin maging big man. Depende rin. Sabi ko nga kung ano ang kalaban mo. O baka naman iniisip niya, as long as maiiwasan ko yung mga banggaan, iiwasan ko talaga yan. Dahil siguro, masakit yan. Pero ito no choice siya eh. Siya talaga yung big man nila eh. Pero hindi siya takot na talagang umatake sa basket. Ang maganda sa kanya kasi once na umatake siya sa basket, dalawa lang ang magiging option. It's either pumasa o tumira. Pero mostly, nakikita natin talagang idinadrop niya yung mga yon para sa kanyang mga teammates. Kaya talagang tuwang-tuwa din ang kanyang mga teammates dahil napapadali yung kanilang pagpuntos. Ito, binato. Cueto, cannot handle. Nandun si Alvarado. 3 against 1 sana yon. Pero ito na, si Rico Alvarado. Ipinasa sa wala ang bola. Kaya it will go back to Del Gallego. Partner, pinahinga pala si Sanggalang, kaya pala sabi ko wala yung nag-orchestrate na malaking mama. And so ngayon si Legaspi, Jumel Legaspi yung may magaling din naman si Jumel Legaspi as a guard. Veterano yan. Medyo kinapos doon si Mira. Ito na, nagrampa. Humaharurot. Pinasa kay Cordis. Ang gandang pasa. Using the glass. Ang gandang pasa. Magandang pasa. Maganda rin yung finish ni Cordis. Jonil Cordis. I mean, yeah. It's Joshua Cordis. Cueto battling for the rebound. What a lucky bounce. Kaya sabi, napaganda. Lucky drop for Kina na nandun lang. Abang-abang lang. Nakaabang lang. Nagrampa. To Cordis. Launch. Uy, nilabas pa. In and out. Ito na, si Mira, binigay kay Glory. Glory! Glory shot. Grabe. Nagpump pa sa ere, no? Iniwas pati, iniwas. Tama. Uy, na-anticipated yung partner. Ayan na naman si Glory. Umaatake. 3 against. Merong foul yun, obviously. Talagang napilitan na doon si Cordis na depensa niya dahil 3 yung mga naka-green while mag-isa lamang siya. Pero yun, naka-commit siya ng foul and after this timeout, we expect na si Glory ay mag-free throw. Ito, partner, kanina, Mira Mira ang tumitira. Oo. Ngayon naman,
Glory naman. Glory. Sa akin naman ang Gloria. Oo. Diba? Parang talagang nag-ano sila, kumbaga, sinishare nila yung mga blessing. Ikaw naman ngayon. Maganda yung Del Gallego, no? Talaga meron silang tumitira na si Mira at meron din namang Glory. Kumbaga meron silang tinatawag na division of labor. Nung second quarter ang trumabaho si Mira, ngayon naman si Glory naman. Pero naman sa Sipokot, meron din naman silang nagrarampa. Yan, at saka pagka manalo sila ay nakaredy na yung kanilang luces. Tama. To celebrate. Yan, yung mga kapuna-puna lang. Yan, kumbaga mai-connect lang. Makonsuelo lang. Ayan, sige. Glory missed the first free throw. 75-56, so it's a 21-point lead for, or no, it's a 19-point lead for Del Gallego. Parang kailan lang, partner? 19-point lead na wala, partner. Kanina nga, 20 na yan. Pero the intensity, di ba? Parang close fight eh. Na maganda kasi yung Sipokot naman ay, although minsan napakikitaan natin ang parang sa gesture nila, medyo na pinanghihinaan. Pero makikita mo ngayon talagang lumalaban. Lumalaban sila. Kasi alam na kasi nila, ayan partner, sinasabi ko, alam lalo si Nabarosa, alam niya na na ang very soft ang depensa sa ilalim. Inaatake niya na talaga. So I think they have to set this guy, Nabarosa. Correct. Para sa Sipokot. Kasi mas advantage na siya ngayon, lalo pat wala na rin yung pinakamatangkad na si Sagalang. Pinapahinga ni Coach. Para dumipensa. So they have to take that opportunity. Tama ka, Coach. Kina against Cordiz. And this time against Nabarosa. Pero Nabarosa sumabit. While Kina, ito yung sabi naman ni Coach kanina, na gamitin yung height advantage nila sa kabilis, atakihin nila sa loob. As we take a look at beautiful faces na nandito ngayon. Hello. Mostly sa mga spectators natin sa loob ay mga female, mga kababaihan. And pad kanina, na lang, pad. Kanina nakita natin si Mayor Garcia ng Del Gallego. And right now still nandito pa rin siya. Nakita natin na nakangiti at pumapalakpak. Supporting her team. Para sa kanyang team. Merong whistle. Ito partner, actually maganda yung nangyayari pag kay Nabarosa yung bola. Kung hindi siya easy point, talagang nakakuha siya ng foul. Oo, tama. So, kung mapansin lang yan ng Sipokot dito, malaking to. Ayan si Mayor. Hello, Mayor Melanie Garcia ng Del Gallego. Of course, pasalamatan din naman natin ang Mayor ng Sipokot for having us here. For hosting yung LGU. Yung kanilang local government unit. Correct. Okay, now Glory. After inbounding. At ayan na, nasa kay Borlado na yung bola. Kina. Balik kay Borlado. Nakita sa corner. Si Legaspi shoots 3. Wala. Nandun si Glory for the rebound and the putback. Talagang it's Glory time. Sa kanya talaga to. Nasa labas si Mira. Pinagpapahingaan din. Alvarado. Binigay sa ilalim kay Nabarosa, kay Rico. Saludo ang bola galing kay Luces. Partner kasi ito yung yung Del Gallego. Although matatangkad pero medyo maninipis. Tama. Kaya talagang sinasamantala din nila yan, ni Nabarosa, ni Saludo. Matatangkad na pero malalaki. Napakaganda. Alley-hoop. That's once again Glory. Kenneth Glory is the name. Cordiz launches a triple. Yes! Pangpabuhay yun. At
At the other end, Kina. Wow! Napakagandang up and under move. Pero Traveling yun. natawagan ng traveling. Obvious yun kasi talagang gumalaw na yung pivot foot niya. Oo, nabitbit niya yung pivot foot niya. Pero that could have been a great play. Sana, Lalo na kung naipasok pa niya yun. Alvarado. Dish it out to Luces. Luces shoots 3. Wala. Glory. Sabi niya, sandali, antayin ko yung mga kampi ko. Borlado. Binigay kay Cueto. Cueto, dire-diretso. Nandun ang depensa ni Navarroza. Pero nasa kanila pa lang ng bola. Jomel Legaspi for 3. Wala. Rebound, Cordis. Cordis now. Maitangan ng bola para sa mga taga si Pocot. Launch a long 3 pero kapos. Almost nakuha na ng Del Gallego pero talagang medyo mukhang minamalas ata tayo pareha, sabi ni Luces. Dahil kuha na niya yung bola pero tumama sa paa niya at yun, it went out of bounds. Yes. Partner ng mga 90s, di ba? Oo. Yung ganun, transition o fast break. Tawag yung fast break eh. Tapos bigla ka tumirang 3 point, sigurado lalabas ka. Oo, pero ngayon, very normal na yan eh. Normal. Oo, yung transition, biglang pull up ka ng 3 point. Oo. Nag-iiba na talaga. Iba na, talagang nag-evolve na din, nag-innovate, sabi ko nga, ang basketball. Dati nung sermon ka na sa coach yan, labas ka pa, bangko ka pa niyan. Kailangan lang talaga na mag-grow din at pati yung mga moves, yung mga kind of shots na ginagawa ng mga players ngayon ay talagang malaki na ang kaibahan ng mga dekada 90. Noon sabi ko nga mas marami yung mga inside attempt. Ngayon talagang puro 3 point na. Noon kasi talagang puro talagang close ranges lang. Yes, katulad ng ginawa ni Navarroza. Pag mas nakalapit ka sa court at nakalapit ka sa ring at nakatira ka, good yun. Good shot. Pero pag tumira ka ng medyo malayo, ay nako. Tapos wala kang license to shoot, patay ka. Pero I guess that was in the 70s siguro. Nung 90s medyo may mga 3 points meron na talaga. Basta sabi nga, may lisensya kang tumira, okay yan sa coach. Yung mga tipong Alan Kaidika. Yan. Yung kasi, nabago talaga ni Steve Kerr. Yung siya napabago talaga. Tama. Kung doon ang 3-point shot, nasa 20-footer. Ngayon, mga nasa 25-footer na tumitira Almost malapit na sa midcourt. Actually, partner, sabi nga ngayon, wala nang safe area sa basketball ngayon. Tama. Kasi kahit saan pwedeng tumira ng 3-point ang mga player. Yung mga 3-pointers na mga player ngayon. Yun, dire-diretso. Cordis all the way. Nag-iinit na. Uy! Sa kabilang banda naman, ito naman ang aking version. Sabi ni Kina at humihingi pa siya ng parang foul. Natapik daw. What a way to end our third quarter action. 85-68. Lamang pa rin po ang Del Gallego. So, ito partner, medyo nakakalayo na dito yung Del Gallego. So far siguro kung mayroong plano ang Sipocot dito ngayon na this is the time kasi pag ito bumaba pa ng mga siguro 6 minutes, 5 minutes medyo delegado na sila at ganyan pa rin yung lamang. They have to make an impact as early as the fourth quarter starts. Siguro dapat maka-score sila ng mga 10 kaagad. Tama. Or at least sabi ko nga at least mga sliding distance mga 5 minutes, mga at least 12 to 10. Okay yan. I think ang kailangan nilang gawin is heavy defense. Talagang depensa nila ng seryosohin nila yung trabaho nila sa defense. And I'm sure makakapag-connect naman sila when it comes to offense. Kasi marunong naman marami yan. Yung mga alley-oop niyan, hindi nila nabantayan yan Kanina pa yan. Dapat kasi nabantayan itong Sanggalang. Ang problema kasi yung Sanggalang, matangkad as a point. Kaya napipilitan na umusog pa taas yung mga big man ng Sipocot, leaving the area beneath na libre. Kagaya noon. Kasi may tira nitong Sanggalang Pag pinabay nila to, makaka-score din to. Kaya nga, yun nga. Kanina pa natin sinasabi na talagang bentahe itong Sanggalang sa banda o sa kampo ng Del Gallego. Ayan, umataakan na naman siya. Not this time, natapik siyang bola ni Luces. At yun, mabibilis sana yung Sipocot pero they couldn't handle the ball.
that well on that particular play, particularly kay Nagrampa. Ito na naman si Sanggalang. Nakita mo ng ball movement niyan, partner. Mira! Tumira! Oh. 4-3. Talaga nag-alternate. Oo. Si Glory at saka si Mira. Tama. Yun na, rumibod din naman, partner. O, yan na naman si, rumibod na naman si sa may baba niya. Sanggalang. Jamel Legaspi, binalik kay Sanggalang ang bola. Nakita si Glory sa top of the key. Mira, tumira na naman, pero short this time dahil merong nakaabang sa kanya na si Luces. Oo, natapik pa. Kasi partially block. Bahagyang partially block yung shot na yon. Dito sa angle natin kitang-kita. Pero dito sa sa camera medyo di ba sa mapapansin. Oo. Sanggalang looking for a teammate. Nakita si Jamel Legaspi. Jamel Legaspi perimeter shot. Wala. Pag ganung partner, lalo pag malit yung bantay mo tapos biglang pumunta sa gilid para to dribble, umiwas ka na at papaul ka yan sigurado. Nadali dun si Mira. Oo, tama. Nagrampa to Cordiz. Cordiz with a floater. Nope. Nakuha niya yung sarili niyang miss. Uy! Pero hindi niya makonekta yung putback. Ito na naman si Legaspi using his left hand. Very easy for him. Yung nga parte, yun yung nakaka-frustrate dun eh. Dito sa kabila talagang napapakirap sila sa makakuha yung punto sa Manila. Dito sa kabila 2 to 3 seconds nakaka-score sila. At yun na, ayun na, partner, sabi ko frustration foul yan. It's normal, lalo kung di ka naka-score sa easy point. Oo. Easy, kumbaga, na pagkakataon, easy chance to get a point. Yun, foul. Possession foul yan. Nakita na naman ni Sanggalang si Glory sa ilalim. Oops. Andun makulit si Nagrampa. And almost a steal for Cordiz. Pero the ball will remain with Del Gallego. Jamel Legaspi to Sanggalang. Sanggalang, binalik kay Legaspi. Legaspi, pumukol ng tres! Partner, nakasiguro. Sanggalang, naka double digit na kaya to sa assist. Parang nakakadami na to eh. Oo, tama ka dyan. Naka-block pa. Naka-block pa. Partner, pag ito naka-triple-double, I think that is an auto best player yan eh. Oo, tama. Mahirap gawin yan. Oo, tama. The meantime, Mira trying to maintain the possession. Wala. Oops. Grabe, partner, ang sipag. Grabe talaga tong sipag ng mga taga Del Gallego. Yes, oo. At ayan, because of that persistence, Mira is now the free throw line. And good ang unang tira niya. 7:31 na lang po ang nalalabi sa ating ball game. Del Gallego versus si Pocot. Kapa Morgan and Coach Ruen Azur at your service po. Ngayong napakagandang biyernes ng gabi. Yes. Sana po nag-enjoy kayo while watching this live. Yung iba dyan, let's say po sa habang nag-relax kasi holiday, walang pasok bukas. Kumbawa, mayroong beer, tamang-tama to. The meantime, kumonekta ng tres si Alvarado. Mukhang napakaganda yung mga yung mga nai-imagine mo. Mamaya. Alright, rebound Rico Saludo, pero cannot find the right guy. Ginagaya ni Saludo yung ginagawa ni Sanggalang eh. Sabi ni Sanggalang, alam ko yan. Oo. Kaya na-anticipate niya eh. Oo, tama. Inabangan niya yon. Isang galang is very relaxed sa player. Kaya yun ang mga gusto ko, compose. Lalo pag point guard ka. Compose. Kasi pagiging point niya. Oo. At ayan, another kung i-score pa. Opportunity. This time siya yung pinasahan. Kasi yun ang maganda. When you give, talagang automatically you will receive also. You will receive. That's the law. Yun.
Ano yan, kumbaga universal law, pati sa basketball meron ganyan. Correct. Ito, partner si Nabarosa. Sabi niya, minamalas ako sa loob. Dito lang ako sa labas na lang. At nakashoot nga ng 3-point. Ay, naku, tinapik pa. Glory once again. Short. Nakadalawang attempt na si Glory. Nagrampa. Roma rampa. Wala. Parang he was looking for a foul. Ayun, nasobran naman ng relax doon si Sanggalang. Ayan. Oops. Hirap talaga sila with the presence of Sanggalang in the middle. Kaya Alvarado opted to shoot from the long distance range. Mayroon sanang opportunity na mailapit yung bola pero hindi pa rin. Just couldn't make the shot. Eto naman. Makulit talaga. Sige, 3-on-2 situation. Yes. Nagrampa finally. Made a 2-pointer for si Pokot. After 5 up, ate partner. Oo. And right now, eto, si Mira may dala ng bola to Legaspi. Legaspi, sabi niya, let's consume some time. Sanggalang finds Glory, pero Glory cannot find not in the perfect position to receive that pass. Kasi partner, na yun panira na yun Oo. Pwede niya itira yun dapat kasi dapat pag ganun din partner, pag point guard ka, lalo pag alam nila na pass first ka, dapat mayroong pagkakataon na ibahin mo rin yung style mo. Kasi katulad doon naabangan na itira mo na yun. Tama. Oo, di ba? And there's the brighter opportunity for you to make the shot. Ikaw na yung tumira. Ikaw na. Sabi nga, lisad na pagkakataon, magbibigay ka. Oo, tama. Oo. Kaya mo naman na soluhin mo na, sa'yo na muna. Nun siguro kaya napatay mo, sinabi ni Coach, actually, yung kanina, 5 possession yung binigay nila. Bote, di pumapasok. Malaking bagay yun. Ito sa, kumbaga, cause of concern yan kung ikaw ang coach. Na hindi na nakukuha yung bola ng team mo, ng team Gil Gallego. Oo. Right now, Cordiz launching corner 3. Nakuha pa rin nila yung rebound. They keep it alive. Alvarado with Ohoy! Natira. Wala. Doon sinigurado na partner. Sanggalang for the rebound. Gives it to Cueto. Cueto! Binigay din sa ilalim kay Jumel Legaspi. Gandang pasa. Cueto finally scores. Matagal-tagal din partner yun. Mga 2 minutes hindi sila nakiscore. Tama. Nagrampa to Cordiz. Binigay kay Nabarosa for 3. Wala. Rebound. Sanggalang na naman. At sana naman siyempre mag-execute ng kanilang play for this particular sequence. Partner, kompleto si Sanggalang. May rebound. Yan na kaya rebound na ito. May Madami assist. na. May points. Tapos mayroon pang block. Cueto for the follow-up shot after the miss of Mira. And there you go. Unang puntos yun ni Sarmiento. Ito partner, mathematically medyo mahirap na to. Oo, tama. In reality, talagang mahirap na. Unless sabi ko nga, magkaroon ng milagro. Ipasok si Pitong. Yan. Kaso hindi daw counted yun Sabi niya nga daw, pagpasok pa lang ni Pitong, technical agad. Bawal daw yun. Bawal ang apelyidong ganun. Ayan, sige. Pero, eto si Cueto. Yung unang free throw pumasok, pero yung pangalawa, hindi. Cordiz now with the ball. Steps back, shoots. Nope. Nandun si Nagrampa. Yun. Talagang parang free throw lang yung release. Oo, parang nag-free throw lang talaga. Relax na relax. Cueto finds Mira. Mira gives it back to Sanggalang. Cueto at the top of the key. Nakita sa ilalim. Uy! Si Sarmiento. Kung hindi kapos yung tira, malakas. Hindi pa na masyadong natatansya ni Sarmiento. Sanggalang receives the ball. Gives it to Mira. Mira tumira sa tres!
saktong-sakto sa kanyang apelyido. Oo. Mira to Mira. Oo, di ba? Mga nakuha, mga nabubuo natin mga monikers sa mga players natin dito, partner. Meron akong naririnig na medyo nakakatawa rin na apelyido na binabagit ni John Batsila. Nakalimutan ko lang. Samuel Insangay ata yun. Player ng yun sa district ng Sangay. Ano ba yun? Tanungin natin. O parang narinig ko rin eh. Oo. Another 3 for Mira. Wala. Pero nandun yung kanyang kakampi. Oh! Hey! Accidentally. Nahipasok ni Cordis. Yung sinasayo partner na talagang talagang sa inyo. Oo. Pero ganun pa man, talagang hindi pa rin tumitigil din naman ang Sipokot kahit alago na yung kalamangan. Tama naman talaga. 21 Huwag points. nyo nang tingnan ng huwag nyo nang tingnan ng score. Oo. Kasi nga sabi ni Giannis Antetokounmpo, there is no failure in sports. Yeah, walang talo sa sports. Sabi nga, laging the winner, may mga natututo. Oo. Walang failure sa sports. Sabi niya, but you don't always win. Tama. You sometimes lose. And those losing part of your undergoing sa sports, ayun ang nagbibuild sa'yo para sa winner. future success mo. Sinampol niyo si Michael Jordan. Jordan. Michael Jordan played 15 years in the NBA and he won 6 championships. So, kumusta yung siyam na taon? Oo, sabihin, failure siya. Failure ba yun? Ayun. Are you telling me that Michael Jordan failed? Oo. Actually, gusto ko yung wisdom talaga. Kahit nung pa, mag-in-interview yan si Giannis. May laman talaga. May laman talaga yung yung sinasabi niya. Sabi ko nga, magaling tong tao na to. Oo. Meron talagang principle behind Giannis Antetokounmpo. Tama naman yun. When you're into sports, you're already a winner. Correct. What do you think, Coach? Tama ba? Kasi kung sasabihin natin yung ganong paniniwala, lalo yung mga bata, nagsimula pa lang, bawa, natalo. Sabi niya, talo ka, ganyan. Wala na, mauporsyente yung bata. At pati yung sa ibang bagay, madala niya yan, pati sa schooling. Oo, tama. Ano na yan, pag nag-fail, ayoko na, hindi na mag-aaral. Ganun na yun. Nawala yung... Sa school talaga, mayroong fail ka. Oo, fail ka eh. Pero dito sa sports, mayroong ka lang talo, but it doesn't necessarily mean na you failed. Yes, kasi may effort ka eh. Di ba, lumabang ka. Oo. And yun na nga, sabi ni Giannis, you don't always win. Oo. You lose, but it doesn't mean that you failed. Wala naman atang sports na lahat panalo eh. Kasi nga, on those losing end, yung mga losing part ng career mo sa sports, kahit hindi career, kahit gagaya nito mga laro-laro lang, matututo ka doon, you will learn and you will improve. Correct. Kaya nga, masasabi natin na you don't lose, you actually win. You don't fail, you don't actually fail. You learn and you win in the future. Kaya when you're into sports, talagang, sabi ko sa sarili ko, you're already a winner. Successful Tama one. yan. Tama. If you are to sports, automatic you're already a winner. Kasi marami kang matututunan. You will embrace sometimes losing. You will embrace it. Oo. Kasi kumbaga para minsan alam natin yan, yung mga bata, lalo sa mga bata, yung iba medyo nahihirapan mag-cope up pag mayroong mga disappointment. Pero yung mga bata na into sports, alam nila that is part of life. Oo, hindi kasi maganda, hindi healthy sa isang tao na you cannot accept losing. Di ba? Mga disappointment sa buhay. Mga disappointment sa buhay. Kasi talagang darating yun sa buhay natin. We don't always win sa buhay. Samantala si Mira, wala disappointment. Mira na naman. Wala disappointment talaga. At saka, they are the winner in this ball game. Alright. Antay na lang tayo ng final score. Napakaganda ng mga last minute natin na balitaktakan. Parang ang maiiyak na ako eh. Ito pa. Dagdagan ba? Ayan. So, final buzzer na lang tayo, partner. Tama. This is it for Del Gallego winning their second win in this tournament, particularly in this elimination round ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur leg. Yes. And samantalang, sorry to say, natatluhan po dito sa larong ito ang koponan
ng home team na si Pokot. Pero yun naman, sabi nga natin kanina, you don't always win. You don't always lose naman. Hindi man sila manalo dito sa liga natin, baka sa mga susunod na mga liga, sila naman yung panalo. Diba? Tama yan. Kasi nakita ko naman may pyesa sila eh. Oo. And what's important is that, ano ba yung mga factor na bakit hindi tayo nananalo? Tama, ganun dapat. Always look na on the bright side na hindi yung magsisihan. Oo, tama. Dapat ano ba ang kailangan natin gawin para mag-improve tayo para manalo sama. And paano ako as a team player makakapag-contribute sa obheto o sa adikain ng team, collective effort kumbaga ang mangyayari. Kung gano'n ang mindset ng bawat player, how can I contribute para sa mga susunod na mga games natin, makuha na natin yung victory. Yes. As a team, paano tayo magle-learn sa mga naging losing games natin. Mga setbacks natin. Setbacks natin. Tama. And from there, pwede ka nang mag-improve. Kaya, you're a winner pa rin because you improve. Marami naman talaga mga team. Kahit sa NBA, di ba? Ang Milwaukee dati, hindi naman ganun kalakas yan. Talagang start from the scratch. Ang Kings, di ba? First time nila makapasok sa playoffs. Nakapakatagal na panahon. Si Giannis, hindi siya ganun ka-impressive nung rookie years niya. Hindi ganun ka... Very lanky lang eh. Hindi ganun ka katunog yung pangalan niya. Pero look at him now. Siguro. Diba? One of the best player na yan dito sa buong mundo. And talking about best player, inaantay na lang natin yung ating best player, Kasurog. Player of the game. Siyempre, makasama natin dyan si Cassandra. And in a few minutes from now, as we take a look at the highlights of this ball game, siguro, let's take this opportunity, Coach Ruben, na pasalamatan na yung ating mga viewers dito sa loob ng Sipokot covered court. And at the same time, yung mga viewers natin online, maraming salamat po for watching. And napaksama sa amin, maraming salamat. Meron ka bang gustong batiin man lang? Actually, ano ko lang, si baby girl ko, si Bea. Hello. Hello, Bea. At the same time, siyempre, yung lagi gusto mong pabati talaga, yung mga Capsule Express. Unahin mo na si Gob, ang team owner, si Gob Luigi. Siyempre, si RD Solomongo, ang team governor. Ang head coach namin, si Coach Harke, Roland Harke. Coach Diswangko, Coach Noel, yun. Sige, maraming kita tayo sa Tuesday. Maraming salamat po. Maraming salamat, Coach Ruben, for joining me tonight. It's an honor again. Ito po si Kapa Morgan for Ako Bicol Cup Camarines Sur, and this is being brought to you by Congressman Saldi ko at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ito na, ang kasurog natin sa courtside, Miss Cassandra Seton. With me is the Kasurog Best Player of the Game, Giancarlo Mira. Jersey 16 from Team Del Gallego with 32 points, 1 rebound, and 1 assist. Congratulations for being the Kasurog Best Player of the Game. Ano ba ang naging strategy o adjustment ng team nyo para maipanalo ang larong ito? Considering na dikit ang score ng mga unang quarters, ngunit nagawa nyong mailayo ang score sa kalaban. Sinipagan lang namin. Kahit lamang kami, hindi kami nagkumpiyansa para lumayo, siguraduhin yung panalo namin. Ayan, ano ba ang dapat pa naming abangan sa inyong team para sa mga upcoming games nyo dito sa Ako Bicol Cup? Yung teamwork namin sa yung sa sipag, Ayan, we are currently live. Baka may gusto kang batiin o pasalamatan, go ahead. This is your chance. Salamat po sa mayor ng Del Gallego, saka shoutout sa girlfriend ko, Shin. At sa mga teammate ko, saka teammate ko sa Olegans. Ayan, thank you very much and congratulations once again on behalf of Congressman Zaldico at ng Ako Bicol Party List, our Commissioner Lloyd Rivera, our Technical Head Christian Caleja at ang mga kasama natin sa panel, DJ Morgan and Coach Rowan, and yours truly, Cassandra Seton, your courtside reporter here in Ako Bicol Cup Camarines Sur. We thank you for supporting Ako Bicol Cup Camarines Sur. This is the end of our basketball matchups for tonight.